and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng bibingkang malagkit. And here are the following ingredients. Ang ating first step, yung ating malagkit na bigas na kalahating kilo, niluto na natin yon, sinaing na. So, isa-set aside lang natin to. And then, dito sa ating kasirola, yung ating 1 portion ng 1.5 cup ng kakanggata, ilalagay na natin dito sa ating kawali. Pakukuluan lang natin to hanggang magmantika. Yan, mga 15 minutes na itong pinakukulo. Hintayin pa natin yung talagang magmamantika na siya at saka magkakaroon na siya ng latik. Ayan, naglatik na yung ating nyog, yung kakanggata. Pwede nyo tanggalin yung latik kung gusto nyo. Pero kasi wala naman akong paggagamitan, isasama ko na lang. Yan, isasama ko na yung malagkit na bigas na sinaing natin. Yan. Natin, sayang. Then, yung ating sugar, ilalagay na natin. And nahaluin na lang natin to na parang, kung matatandaan nyo, yung bibingkang ginawa ni Manang nila, pareho lang ng procedure. Haluin lang natin to, parang sinasangag lang natin for about 30 minutes. Itong mga 15 minutes na tayo naghahalo. Make sure na durug-durugin nyo yung mga buo-buong bigas para walang lumps yung ating bibingka. Yan, talagang mahirap ang paghahalo. Masakit sa braso. Pero magandang exercise. So, continue lang natin to hanggang sa magiging parang bakunat na yung ating bibingka. Ayan, 30 minutes na tayo naghahalo. Makunat na siya at matigas na siyang pagka ginanon mo, matigas na. Pwede na ito. Salin natin to sa ating prepared tray. Mag-prepare lang tayo ng tray or any Pyrex. Magbabrush lang tayo ng oil pati dun sa gilid para hindi didikit yung ating bibingka. Ito na yung na-prepare nating tray. Isalin natin yung bibingka. Yan. Then, ipa-flat lang natin. Yan. Ako na spatula. Yan. Para lang mag-level up siya. Then, we'll set this aside. Magpo-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step, dito sa ating pan, dito ko rin niluto yung bibingka kanina. Ilalagay natin itong dark brown sugar. Ika-caramelize lang natin ito. Para hindi masusunog yung ating sugar, kailangan halu-haluin nyo hanggang sa mag-caramelize siya. At mahina lang dapat ang ating apoy. Ayan, nag-caramelize na yung ating sugar. I-add na natin yung ating kahanggata para sa toppings. Don't worry na mamumuo-muo yung ating sugar. Okay lang yan. Matutunaw din yan mamaya pag uminit na yung ating gata. Then, pakukuluan lang natin to hanggang sa lumapot.
Ayan, after about 15 minutes, malapot na yung ating toppings. Pwede na ito. I-switch off na natin to. Magpo-proceed tayo sa ating next step. Ang ating next step, dito magpe-preheat na tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. And then itong ating tray, ilagay lang natin din sa tray para madali nating hawakan. Yung ginawa nating toppings, dapat kasing lapot na siya ng coco jam. Ilalagay na natin dito sa ibabaw. Then, i-level lang natin. Kalat lang natin, spread out. Yan. Then, i-bake natin to for about 30 minutes on our preheated oven. After half an hour sa oven, eto na yung ating bibingkang malagkit. Palalamigin muna natin ito completely bago natin isa-serve. Ayan, medyo lumamig na yung ating bibingkang malagkit. Pwede na natin itong hiwain. Yan. Okay. Yan. Ito na ang ating bibingkang malagkit. Ready for serving. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe to sa isa ko pang YouTube channel na Oday Vlogs. Ang link makikita nyo sa description box below. Please subscribe and give us a thumbs up. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!